pag sa akin Linisin mo sana ang aking karumhan At patawarin mo ang aking kasalanan Ako'y kaawaan o oh, mahal kong Diyos, sangayon sa iyong kagandahang loob, mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag-iibig sa akin." Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mga kapatid, aminin po natin ang ating mga kasalanan upang marapat tayong gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, Nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita, at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Mahalabiring Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ang manaming makapangyarihan, ikaw ay nagmamagandang loob na sa iyong pagpapala kami mapuspos. Kaya't ihanda mo kami kamti ng iyong alindog sa langit. Pakundangan sa pagbabagong sa luma na may ugaling ipapalit sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Daniel. Noong mga araw na yon, ang mga tao ay nagkaisang parusahan ng kamatayan si Susana. Dahil dito, malakas at umiiyak na sinabi ni Susana, Diyos na walang hanggan, nalalaman mo po ang lahat ng lihim at nakikita ang lahat ng bagay bago mangyari. Alam mo pong walang katotohanan ang ibinibintang nila sa akin. Hindi ko ginagawa kailanman ang ipinararatang nila sa akin. Bakit ako kailangang mamatay? Dininig ng Diyos ang kanyang dalangin. Nang si Susana ay dinadala na sa pagpapatayan sa kanya, Isang binata nagnangalang Daniel, ang malakas na tumutol. Ayokong mapabilang sa magbububo ng dugo ng babaeng ito, sabi niya. Tinanong siya ng mga tao, Ano ang ibig mong sabihin, binata? Lumapit sa unahan ang binata at nagpatuloy ng pagsasalita mga Israelita, hangal ba kayo at hinatulan ninyo ang babaeng ito nang di mo na sinisiyasat at maingat na sinasaliksik ang katotohanan? Kailangang ulitin ang paglilitis. Walang katotohanan ang katibayang inilahad ng dalawang iyan. Nagdudumaling bumalik ang mga tao sinabi ng mga pinuno Daniel yamang binigyan ka ng Diyos ng karunungan gaya ng isang matanda halika at sumama ka sa amin sa paghatol sa usaping ito pagkatapos nagsalita si Daniel paglayuin ninyo ang dalawang hukom at magkahiwalay ko silang sisiya sa atin nang mapaglayo na sila, tinawag ni Daniel ang isa at sinabi, Matandang walang pinakatandaan. Inilalantad ka ng maraming kasalanang ginawa mo. Hindi makatarungan ang mga hatol na iginagawad mo. Pinarurusahan mo ang walang kasalanan at pinalalaya ang talagang nagkasalang. Di ba sinabi ng Diyos, huwag ninyong parurusahan ng kamatayan ang walang sala. Kung talagang nakita mo ang ipinararatang mo sa babaeng ito, sabihin mo sa amin sa ilalim ng anong puno sila nagtatalik ng matutup ninyo. Sumagot siya sa ilalim ng punong hati. Sinabi ni Daniel, Ah, gayon. Buhay mo ang kapalit ng iyong sagot. Pagkat ibinigay na ng Diyos sa kanyang anghel ang parusa mo at hahatiin ka sa dalawa. Inilayo, inilayo siya roon at ipinatawag ang kanyang kasama. Paglapit nito, sinabi ni Daniel, Ikaw naman anak ni Kanaan, hindi katunay tunay na hudyo. Binihag ng alindog ng babae ang iyong isip at inalipin ng kahalayan ang iyong puso. Alam na namin ngayon ang ginagawa mo sa kababaihan ng Israel. Tinatakot mo sila para pagbigyan ng iyong kahalayan. Subalit narito ang isang babae ng Huda na hindi natakot sa iyong kaimbihan sabihin mo sa ilalim ng anong puno ninyo nakita ang inyong pinagbibintangan. At sumagot ang matanda sa ilalim ng punong putol. Ah, gayon, pakli naman ni Daniel. Buhay mo ang katumbas ng kasinungalingang ito pagkat naghihintay, ka, naghihintay na ang anghel ng Diyos upang putulin ka sa pamamagitan ng tabak. Dahil dito, nagsigawan sa tuwa ang lahat na nakasaksi at nagpuri sila sa Diyos sapagkat inililigtas niya ang mga nagtitiwala sa kanya. Binalingan nila ang dalawang hukom matapos patunayan ni Daniel na sila nagsisinungaling at nanumpa ng dito too. Hinatulan silang mamatay. Ayon sa kautosan ni Moises, ang nagparatang ng dito too ay siyang lalapatan ng parusan na katakda sa kasalanan. Ipinaratang niya. Naligtas nga sa kamatayan ng isang taong walang kasalanan. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Panginoon aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan. At inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan. Kahit sa ay, kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. At sangayon sa pangako na kanyang binitawan. Sa matuwid na landasi, doon ako inaakay. Kahit na ang daang iyo'y tumatahak sa karimlan, hindi ako matatakot pagkat ikay kaagapay ang tungkod mo at pamalo ang gabay ko at sanggalang. Kahit sa daang madilim, Panginoong ko'y kapiling. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handan dulang. Ito iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin na ulo ko ay langisan at pati na ang kalis ko ay iyong pinaaapaw. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Tunay na ang pag-ibig mo at ang iyong kabutihan. Sa saakit tataglayin habang ako'y nabubuhay. Doon ako sa templo mo, lalagi at mananahan. Kahit sa ay, kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Magsitayo po ang lahat. Nagpupuri kami sa iyo, Panginoong Jesu-Kristo. Nagpupuri kami sa iyo. Panginoong Eso Kristo, sinabi na, pu ng puong mahal, di ko na sa maiyo rin Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Nung panong iyon, si Jesus ay pumunta sa bundok ng mga ulibo. Kinaumagahay, nagbalik siya sa templo. Lumapit sa kanya ang lahat, kaya't naupo siya at sila'y tinuruan. Nooy dinala sa kanya ang, ng mga iskriba at ng mga pareseyo ang isang babaeng nahuling nakikiapid. Pinatayo ito sa harapan nila at sinabi kay Jesus, Guru, ang babaeng ito ay nahuli sa pakikiapid. Ayon sa kautusan ni Moises, dapat batuhin hanggang sa mamatay ang mga gaya niya. Ano ang masasabi mo? Itinanong, itinanong nila ito upang subukin siya nang may, may isumbong sila laban sa kanya. Ngunit yumuko si Jesus at sumulat sa lupa sa pamamagitan ng daliri. Ayaw nilang tigilan ng kakatanong si Jesus kaya't sila itinignan niya at sinabi, ng, sinabi, sinabi ang ganito. Sino man sa inyo na walang kasalanan, ang siyang maunang bumato sa kanya. At muli siyang yumuko at sumulat sa lupa. Nang marinig nila ito, sila'y isa-isang umalis. Simula sa pinakamatanda, walang naiwan kundi si Jesus at ang babaeng naroon pa rin sa harapan niya. Tinitignan siya ni Jesus at tinanong, nasaan sila? Wala bang nagparusa sa iyo? Wala po, ginoo, sagot ng babae. Sinabi ni Jesus, Hindi rin kita parurusahan. Umayo ka at huwag ka nang magkasala. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Magsiupo po ang lahat. Sa ating unang pagbasa ay magandang balikan ang kwento ni Susana Sino ho si Susana at ano ang pinag-uusapan sa ating unang pagbasa Si Susana po ay isang magandang babae At may dalawang lalaki nagkaroon ng pagnanasa sa kanya Pero hindi po sila makaporma kaya ang ginawa ng dalawang lalaki na ito, ang ginawa na lang nila ay ginawa ng kwento si Susana. Kumbaga sa ano, ginawa ng chismis. Kaya hinarap sa harap ng hukom at sinasabi ang kanilang chismis tungkol kay Susana na siya raw ay nahuling nakikiapid. Pero ang Diyos sa taong matuwid, kahit kailan ay hindi pinababayaan. Kaya dumating si Daniel at pinagtanggol si Susana laban sa dalawang matatandang ito na nagpapakalat ng maling balita o kasiraan tungkol kay Susana. At na sila'y tinanong, iba-iba na ang sagot nung dalawa. Kaya maganda rin anong sa atin, ano, alaala at pang at paalala sa atin mga Kristiyano hindi ho maganda ang kinang ang kinah, ng mga chismoso sa pamayanan <laughs> oh yung dalawa ho, lalaki ay gumawa ng chismis kay Susana na nagdala kay Susana sa kapahamakan pero ho no ang Diyos sa taong matuwid ay hindi niya pinababayaan Si Susana ay isang babaeng matuwid, may pagmamahal sa Panginoon at ayaw niya magkasala. Kaya ho, ang Diyos ang gumagabay at tumutulong sa Kanya. Maganda rin po sa atin no, bilang Kristiyano ay tularan din ang halimbawa ni Susana sa is pagiging isang taong kumakapit sa Diyos at nananalig sa Diyos. Minsan, pag dumarating ang paghihirap sa atin, agad ta agad tayong bumibitaw sa Panginoon. Agad tayong sumusuko. Pero sana, ang ating pagmamahal sa Diyos ay mas lalong tumingkad at tumibay, lalo na sa pangapanahon ng pagsubok natin. Because God is close to us in our afflictions. God is close to us even in our trials and sufferings si Susana, hindi pinabayaan ng Diyos. Ganon din po tayo. Hindi tayo pababayaan ng Diyos kung namumuhay tayong matapat. Hindi tayo pababayaan ng Diyos kung namumuhay tayo ng kalugod-lugod sa Kanyang mata. Kaya magandang imbitasyon din sa atin ito bilang Kristiyano na sa patuloy nating paglalakbay sa panahong ito ng Kwaresma, ay iayon natin ang ating buhay sa pagiging tapat sa Panginoon. Talikuran ng kasalanan, talikuran ng mga pangit na gawain, at lumakad sa katuwiran ng Panginoon. Lumakad sa grasya ng Panginoon, iayon ang ating buhay sa Ebanghelyo, at hindi tayo pababayaan ng Diyos. Dahil ang Diyos pinagtatanggol at inaalagaan ang taong matuwid. Amen. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, naalala natin ang pagkahabag ni Jesus sa babaeng nakiapid. Tumawag tayo sa Kanya sa ating panalangin. Natitiyak na ta tayo rin ay Kanyang kahahabagan. Ang ating itugon, Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Ang mga napalayo sa Diyos dahil sa kasalanan, naway makaranas ng mapagmahal na habag ng tagapagligtas, manalangin tayo. Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Atin nawa'ng iwasan ang paghatol sa iba at sa halip ay tingnan ang ating sariling buhay sa mata ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Ang mga may mabibigat na pasaning dala ng kahirapan at alalahanin, naway maunawaan na hindi sila iniwan ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Ang mga nagdurusa dahil sa maling hatol, naway patatagi ng Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Ama naming nasa langit, Tulungan mo kaming maging mapagpatawad sa mga taong hindi maganda ang pakikitungo sa amin. Idalangin natin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Si upo po ang lahat. Sa iyo. O ama, aming ando, ang tinapay at alak na ito ando ng iyong bayang sumasamot. umiingi ng patawad magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid, ito pang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumika kaming gaganap sa banal na paghahain ay buong galak nawang makaharap ng may kadalisayang angkin upang ang bunga ng aming pagtitiis ay maipamalas namin sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon sa pagpapakasakit ng giliw mong anak ang sangkatauhan ay minarapat mong magpahayag ng iyong dakilang pagibig sa lahat na pawang na ismong tubusin ng misiyas sa harap ng iyong kadakilaan kapos ang dila naming magsaysay sa pag-ibig na makapangyarihang sa krus ay itinanghal. Sa krus ipinasyang patawari ng mga tao. Sa krus nagtagumpay ang ipinangakong Kristo. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng Tanang Kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banalang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Iso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinagati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Nanggapin ninyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na iyahandog para sa inyo. Kaya hindi naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Itayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at tugon ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay himlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay kayo din ng lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaysa ng mahal na Berheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigding ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat na masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Napagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Isokristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa. Ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos, ito nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o ng lay minister, sumunod po tayo. Pusat sakit iyong pawiin, aming puso'y iyong panatagin. Pagil ng pag-asa Liwanag sa aming pangamba Panginoon, iyong ilumin Ang bayang dumadalangin Tusat sakit iyong pawi aming puso iyong panatagin Iniahandog po ng simbahan ng Kiapo ang ating opisyal na imahe ng Sus Nazareno ang large size ay nakakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang mga oras po ng ating Finance Office tuwing lunes hanggang Webes at Sabado ay alas 8 ng umaga hanggang alas 6.45 ng hapon. Tuwing biyernes at linggo, alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikom po na pundo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating adorasyon, Chapel at Baptistry. Maraming salamat po. Pagkatapos po ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig nakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ng Isus Nazareno. Salamat po. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapakinabang mo sa piging ng iyong pagpapala ay pamalagi inawan nitong walang hilig na masama. At sa gayoy, maliksi naming masundan ang yapak ng halimbawa ni Yesu Kristo ang aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na pong Isus na Sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw basbasan din po ninyo ang mga may daladala nilang imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito na way maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng ating mapagmahal na Diyos, ang Ama at ang Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Umayo kayo, taglay ang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Sto Padre Jesus Nazareno Sinasamba ka namin. Pinipintuho ka Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mo'ng kinamatayan ay sa gisag ng aming kalitasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno dinarangal Amin. Nuestro Padre Jesús, nas reino, in un valjati, adami. Nuestro Padre Jesús, nas reino, dinar amal, a amin